shoutout Team Israel. Kylie Castro, love Kylie Castro, mega shoutout. Nandito tayo ngayon guys sa PLay Church, Camarines Sur. Guys, maaga pa kaya pasok muna tayo simbahan at magpasalamat sa mga blessings na dumadating sa mga tumutulong. Love Kylie Castro, maraming salamat sa pagtulong kay mama. Pray muna tayo guys. Welcome to my channel guys. Thank you for watching.